Magandang gabi sa inyong lahat. Nais kong ipakilala sa inyo ang anak ng aking yumaong kaibigan, si Juan Crisostomo Ibarra, anak ni Don Rafael Ibarra. Mahal ko noon pa man ang aking mahirap na bansa at sigurado akong mamahalin ko siya hanggang sa aking huling hininga. Bakit ko sasayangin ng pagbubuga ng kaalaman sa isang taong mangmang na katulad mo? Rinig ko may pagtitipon sa tahanan ni Kapitan Tiago dahil sa nobya ni Maria Clara na mula Europa. Crisostomo, kailan kaya muli kitang masisilayan? Nagbalik ako sa Pilipinas upang itaguyod ang pagbabago, handang magsakripisyo para sa bayan. Teka, naluluhod ko po kayong makilala. Padre Damaso, dating kura ng bayan at matalik na kaibigan ng aking ama. Mukhang nagkamali po ako. Patawad, reverensa. Tama ka, ako nga ang dating tira ng bayan. Ngunit kailanman hindi ko naging kaibigan ng iyong ama. Yan lang ba ang natutunan mo sa Espanya? Nagsayang ka lang ng oras at salapi. Huwag mo hawakan ang kura, Ginoo. Bitawan mo siya. Ibarra, isang mabait na tao ang iyong ama. Nakilala ko siya at malamit ko ring makasama at masasabi kung isa siya sa kagalang-galang at matapat na mamayan ng Pilipinas. Ginoo, mag-iingat ka sa mga lihim ng inyong kaaway. Ang nangyari sa inyong ama ay dapat naging aral sa inyo. Mga anak ka! Pwede mo akong husgahan bilang tao, pero di mo ako pwede husgahan bilang ina! Nay, ako ito, ang iyong anak, si Basilio. Ako'y tumakas lamang sa kumbento. Ngayon lamang po ako pinauwi na sa Cristan Mayor dahil di raw po ako makakauwi. Hindi po magnanakaw. Padre Salve, pwede po ba pagbalik ko ibigay yung pera? Matagal na po hindi ko nakita yung nanay ko. Sa buhay na ito'y, hindi ang mga salarin ang lalo lumilikha ng poot, kung hindi ang mga taong mararangal. Huwag ninyo akong itulad sa inyong mga Indio! Nakakasuka talaga ang mga tao dito. Amoy may hirap. Nung siya ay nabubuhay, kaya kong ipapain ang sarili. Alam ng aking puso't isipan, ang kapayapaang nabubuhay siya, at ako'y nasa isip niya.
kung wala na siya, mas pipiliin kong pumasok sa kumbento at maging madre o habang buhay sa lungkot at mamatay.